Alas 5:30 ng hapon, tuwing linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at bayanihan. Doc Joey Betito! Nato! Para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwak. Hayang ang resistensya ay bumigay. Ngunit huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bida, nandito na sa inyo. Ito ang Amazing 4, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi 5, kumpleto na. At ang Mega 1, ang bida sa tuwina. Amazing 4, i-dance mo. Laban sa sakit, tayo ang panalo. Microbes at parasite o kahit cancer man yan, katawan ay lalakas, hindi sila ubra dyan. Vitamins na natural, gawa para sa atin, upang bawat pamilya kalusugan ay anihin. Salamat Doc Joey sa iyong malasakit, sa tulong ng Amazing 4, lalayo ang sakit. Check it out! Miracle Seed, Mega A, Multipay, sayaw, Mega 1, sigaw. Apat na sandata sa bulsa at sa puso, kalusugang wagas, hindi tayo susuko.
ang nakakamatay na viruses. Ang Mega One Capsules ay ang At pinaghalo. tuloy-tuloy po ang inyong pag-improve, paggaling mula sa inyong mga health concerns. So bukas din po ang aming opisina para sa mga pasyenteng may service, gustong magpakonsulta kay Doc Joey or mas kilala po natin na ang lalaking hindi tumatanda at mag-avail ng ating mga amazing products which is Amazing 4, Amazing Trio at si Mega One Capsule at the same time po ang ating mga healthy drinks. So ngayon po, nagkakaubusan tayo ng ating mga amazing products. Kaya sa lahat ng nagtitake, kaya kung ayaw po natin na maubusan, ayan, mag-avail na po tayo. Ayan, mas mainam po na lagi tayong preparado. Diba? Katulad nito, katulad ngayon, diba, talagang sobrang hirap po ng papunta kung saan tayo pupunta, 'di ba? So by the way, ang ating office po located tayo dito lamang po 'yan sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City in front Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, ngayon hanggang 6:30 po kami. Yan, so open po ang ating office. Yan, free health consultation po. Ayan, sa may mga karamdaman. Yan, katulad po ng diabetes, high blood, sakit sa puso, ayan, sa may mga bukol, ayan, saan man pong parte ng katawan po natin na may mga bukol, myoma, breast cancer, stroke, ayan, sa may mga UTI, allergies, asthma, ayan, so pwede po kayong matulungan, masolusyonan po ang inyong mga health concern sa pamamagitan po ng pag-take ng ating mga amazing products. Ayan, so huwag na pong mag-alala dahil ang Amazing 4 ay makakatulong sa ganitong klabe. Sobrang tagal na at hanggang ngayon po, sobrang dami po ng mga pasyente natin na nai-encounter po namin dito everyday. And katulad ngayon, may mga pasyente pa din po na pumunta po dito sa ating office. Okay? So, maraming hatid po at benepisyo ang produktong ito na mula sa Mega E Capsule. Yan, so ang Mega E Capsule po natin ay mayroon po itong 5 klaseng mga potent berries. Yan, so mayaman po siya sa antioxidants. Ayan po, so sa may mga health concern, katulad po ng cancer, yan, sa may mga bukol, katarata, yan, so pwede po kayo matulungan ng ating amazing product. So, katulad nung isang araw, ayan, so si Tatay, Jesus, ayan, nagpakonsulta po dito na almost po ay ang laking pera po na nawala sa kanya dahil po sa na-hospital si Tatay. So si Tatay Jesus, may problema po siya sa mataas ang kanyang blood sugar. Ayan, so almost po umaabot ng 200 yung kanyang BP. At the same time po, may prostate problem. Ayan, so within 3 days, yan, na pag-take ng Amazing 4, yan, so sobrang busy na si Tatay, yan, so nakapangugas na daw, laging nasa kusina, yan, so kumbaga, may nakitaan na pong improvement, ayan, so sobrang bilis ng effect sa kanya ng ating mga products, ayan po, so yan kay Ma'am Cherry Marcaida, yan, so nakaantabay na po siya sa ating programa ngayon, ayan po. So, ang ating Mega E Capsule po, nandyan po si Acai, ayan, Acai Berry, nandyan po si Fumigranate, yan, si Blueberry, si Cranberry, at si Elderberry. And of course, magaling din po yan sa may mga UTI, prostate problem, ayan, katulad ni Sir Raul, na umiihi na po ng dugo, ayan, so thanks to God, and of course sa ating Amazing 4. Yan, so sobrang galing at nagre-refer na din po si Sir Raul Hana. Ayan po. So, ang ating Mega E din po ay napakabisa din po niyan sa may mga allergies. Ayan, kasi for detoxification po siya. Diba? So, ang next natin is si Multi-5 Capsule. So, si Multi-5 Capsule naman po, ay ito naman po ay binubuo naman ng 5 klaseng mga mushroom. Ayan, nakakatulong dahil sa taglay nitong nagpapalakas ng ating immune system at pambihirang na itutulong sa may mga immune system at pambihirang na itutulong
sa puso. Ayan, so proven and tested na po yan. Yan, so si Rishi, yan, so mayroon po siyang anti-inflammatory and antiviral. Ayan po. So si Maitake din po, the king of mushroom. Ayan, sa may mga mataas din po ang timbang. Ayan, makakatulong din po si Maitake. And of course, nandyan din po si Cordyceps. Ayan, lung protectorate, kidneys, and respiratory system. Ayan po. So, sa lungs, di ba? Problem sa lungs. Ayan, so, katulad po ni Tatay, si Tatay Marlon Ribadulla. Ayan, so, meron po siyang problema din po sa lungs. Ayan, so, kay na din ang skin. Diba? So, maraming mga humahanga. Ayan, dahil po sa taglay na kagwapuhan daw ni Doc Joe. Nakapunta na sa Manila para magpa-derma. Yan, dito lang pala sa Bicol, matutulungan si ma'am. At the same time, yung kanyang asawa na mayroon pong kidney stone. Ayan, so ngayon po, yan, so magagaling na sila. Diba? Na, kumbaga, hanggang ngayon, masaya sa buhay. Yan, na kasi nalunasan po ang kanilang health concern sa tulong po ng ating amazing core products. So, ayun, so, next natin, si Miracle C. Yan, so ang ating Miracle C naman po, yan, so si Ate Joanne. Yan, so ini-invite natin din para tomorrow. So ang Miracle C, mabisang protection sa katawan, laban sa mga bakterya, maging ang mga nakakamatay na viruses. Yan po, di ba, last COVID-19, ang dami. Yan, si Ma'am Cherry Marcaida, yan, tawang-tawa naman siya. Yan po, so, di ba, last COVID-19, ang dami pong nagkaroon po ng COVID. Ayan, so, si Ma'am, si Ma'am Ritz, sa Ginubatan, di ba, kung walang amazing. Ayan, sabi niya, ayan, hindi ko alam kung ano yung gagawin niya kasi buong pamilya yung na-COVID. But, sa tulong ng ating amazing products, ayan, so natulungan po natin si Ma'am Ritz. Ayan, kaya si Ma'am Ritz, yan, hindi niya nakakalimutan ang ating mga amazing products. Yan, so, nandyan po si Esther C. Yan, the better vitamin C. Patented form of calcium, ascorbate, non-acidic vitamin C, and with metabolites. Yan, acerola berry, nandyan din po yan sa Miracle C. The real vitamin C, richest known natural source of vitamin C. Ayan po, nandyan din po si sea buckthorn. Yan, the holy fruit of the Himalayas, great for detoxification of hepatic cell liver. Ayan, so may natulungan din tayong Hepa B. Yan yung anak po ni nanay. Yan na ngayon, ayan, sobrang healthy na. Yan, so rose hip, rose sa kanina, prevents and treats virus infections, especially colds and flu. Ayan, so may mga ubo, sipon, trangkaso na hindi po nawawala-wala. Ayan, subukan po natin ang amazing products natin. Ayan, talagang napakabisa po niyan. Yan, kaya yung mga mabilis dapuan po na ubo, sipon, yan, so the best ang ating products po dyan. So, Asian Gooseberry, the amazing Amla Berry, enhances food absorption, balances stomach acid, and
liver. Yan. So, ayan po yung tinatawag natin na Amazing Trio. Ayan po. So, ang ating Amazing Trio again, Mega A, Multi-5, and si Miracle C. So, next, ano na yung pang-apat natin? Yan, kasi yung iba natin ng mga pasyente, talagang nalilito po sila kung ano yung Amazing 4 natin and Amazing Trio. Ayan, kapag tinawag natin Amazing Trio, 3 po yan na kapsula. Kapag tinawag na natin na Amazing 4, nandyan na po si Mega 1. Ang Amazing 4 again, si Mega A, si Multi-5, si Miracle C, and si Mega 1 capsule. Ano naman po si Mega 1? Ang Mega 1 capsule ay pinaghalong Amazing Trio. At ang dinagdag po nitong mga natural na herbs, nandyan po si broccoli, si milk thistle, si astragalus, si holy basil, si buttermelon, or mas kilala po natin na ampalaya. Nandyan po si turmeric or si luyang dilaw. Ayan, kilala nyo ba si moringa? Ayan, kayo ba'y nakakakain ng moringa? Ayan, nandyan po si malunggay. Ayan, so, sa kabuuan, marami ang benepisyo pong hatid sa atin ng Amazing 4. Ayan po, so, si malunggay, yan, ginagawa po namin siya dito sa mga estudyante and budget meal. Yan, kasi 'di ba yung mga estudyante, yan bihira sila kumain ng gulay. Kaya dito, gumagawa kami ng paraan para yung mga renter din natin, yung mga estudyante, yan kasi malapit tayo sa mga school, yan ginagawa namin siya, nilalagyan namin ng egg, and then piniprito. Yan, so pwede nyo siyang gawin sa mga bata. At the same time, nakakakain na sila ng gulay. Kasi more on, gusto nila mga prito, ayan, so may mga halo. Diba? So, ang Amazing 4 products natin tulad na, ayan, panlaban sa mga infeksyon, pampalakas sa resistensya, at protection sa katawan laban sa mga sakit, at marami pang iba. Ayan, subukan upang mapatunayan ang kagalingan po ng ating Amazing 4 products. Okay? So, again, tomorrow, open na open po ang ating office starting 8 a.m. to 6:30 in the evening. And don't forget, tomorrow na po ang ating seminar. Ayan, so, 6 ways to earn. Ayan, so, meron na tayong system. Kaya lahat ng mga pinapasok nyo dito, ayan, hindi na kayo malilito. Ayan, so, mamomonitor nyo na po yan sa inyong mga cellphone. Yan, i-encode po yan ni Miss Angel. Yan, kaya yung iba, naka-encode na, meron na po silang mga password and username. Yan, kailangan na lang po maging aktibo. Ayan, so ano yung mga gagawin natin? Unang-una po ay mag-attend ng ating mga seminar para po maging kumbaga ma-familiarize sa Indo yung mga benefits ng products natin. And of course, ano yung mga produkto natin? Kasi baka may mga nagtatanong na sa inyo, hindi nyo pa alam kung ano yung isasagot. Kaya po mas mainam. Like bukas, magkakaroon po tayo ng orientation regarding po sa new program po. Ayan, so, ayan, kay Ma'am Maridel. Ayan, ito po yung asawa ni Sir Thomas Kamata from Malinao. Ayan, so, good PM Len. Ayan, so, nakainom naman daw si Sir. Ayan, in-invite natin siya bukas para sa ating seminar. Ayan, so, pabasa kami bukas. Ayan siya muna. Ayan. So, ayun, reply na lang natin siya mamaya. Diba? So, again, bukas na po. Yan, huwag po nating palampasin ang pagkakataon na magkaroon po tayo ng kaalaman tungkol po sa natural medicine. Ayan, at matututo po kayo paano kumita. Yan, sabi nga, di ba, gagaling ka na, kikita ka pa. Ayan, so, makisama at matuto. Kasama po si Doc Joey, or mas kilala po natin na ang lalaking hindi tumatanda. Ayan, so, Saturday po yan, bukas, March 28, 2026, 2 p.m. to 4 p.m. Kung madami, pwede tayong another batch. Ayan, kaya kung gusto natin makauwi agad, yan, punta na tayo mga 1 p.m. Yan, para po hindi kayo maubusan ng upuan. Kasi kapag naubusan kayo ng upuan, ayan, tatayo kayo. Ayan, so, mas maganda, di ba?
makarelax kayo at talagang komportable kayo, yan, mas mainam po maaga tayo. So, tomorrow then, a free health consultation also. So, again, dito lamang po yan sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City, DJB Building, Green Building, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, huwag palampasin ang pagkakataong mapalawak po natin ang kaalaman sa kalusugan at kikita pa tayo. Diba? Napakaganda kasi matututunan nyo na po kung paano maging malusog sa tulong ng ating mga amazing products at the same time po, paano magiging malusog ang ating bulsa. Yan, gayahin po natin si Doc Joey, or mas kilala natin ang lalaking dito matanda, di ba? Malusog na, healthy, yan, busog pa ang bulsa. Yan, kaya nga naabot niya yung tugatog ng tagumpay dahil sa disiplina at determinado na makamit niya yung tugatog ng tagumpay. Na hanggang ngayon, and more prayers. at ngayon, 'di ba? Tumutulong siya nagse-celebrate siya ng kanyang kaarawan every December. Yan, so tumutulong po siya, 'di ba? And of course, yan, prayer, true prayer. Yan, syempre, magdadasal tayo, hihingi tayo sa ating dakilang Panginoon upang po ay makamit natin or ituro sa atin yung tamang daan kung saan tayo matutulungan, especially sa kalusugan. So, based sa mga experience natin dito, sa mga pasyente natin, yan talaga po kasi yung iba, marami ng karanasan sa buhay, hindi na alam kung ano yung gagawin. Yan, sa pamamagitan po ng pagdadasal, itinuro sila sa tamang landas, tamang daan, kung saan po sila malulunasan ng kanilang mga health problem. Kaya po, subukan upang mapatunayan po ang ating Amazing 4. Yan, 4 na kapsula lang, pero maraming benepisyo ang maibibigay sa atin. Yan, 'di ba? Kasi based sa isang alam natin, iba-iba. Iba yung sa high blood, iba yung sa diabetes, iba yung hindi makatulog, pero sa atin pangkalahatan po siya. Yan, kung hindi nyo alam na may sakit kayo na 10 sakit, lahat po yan aayusin na ng ating Amazing 4 products. Diba? Napakagaling. At the same time po ay kikita pa kayo. Yan, kailangan lang muna maging healthy ka. Kasi paano mo ma-offer yung products kung hindi mo sinubukan at the same time ay hindi ka gumagaling sa inyong health concern. Ayan, okay? So, tomorrow po, ayan, si Ma'am Annalyn Paila. Ayan, hello po. Pasensya na, ulang po ako nakapanood dahil busy po lagi, Ma'am Len. Ayan, okay lang yan. At least, nakasabay ka pa rin. Ayan, kamusta yung papa mo? Ayan, sana tuloy-tuloy yung pag-take. Diba? Kasi ngayon ay, unti-unti na siyang gumagaling. Ayan, diba? Na-observe natin, February 23. But, within 2 days, diba? Na pag-take ng Amazing 4, yung dating hindi ni tatay close open na kamay, at the same time, everyday na nagpapausok, yan, ngayon ay wala na. Diba? Kasi nga tuloy-tuloy yung pag-take po niya. Pero ngayon, I think, naputol. Yan, hindi pa makaka-avail. Dahil marami yung mga ganap sa buhay. Ayan po. Pero wag po natin kakalimutan, laging tandaan na ang magandang kalusugan, daig pa ang sandamakmak na kayamanan. Diba? So, hello, Ma'am Len, kamusta na po kayo? Ayan, okay naman po kami dito. Ayan, so okay naman po kami. Ayan, so shout out na lang po kay Doc. Ayan, syempre, nandito po si Doc Joey at nakaantabay din po sa inyo. Ayan, so huwag kayong mawawala bukas. Kailangan maging aktibo kayo dito kay Doc Joey Bitito, 'di ba? So matutulungan na kayo sa inyong pangkalusugan at the same time po matutulungan kayo through financial. So kahapon po may nagpadala kay Doc Joey from Cagayan. 'Di ba? Sobrang layo. Yan, so nakita kasi ni Doc Joey doon sa spam message niya, may pumasok na message. Hindi na malaya ni Doc na, 'di ba, kapag pumasok kasi sa spam message sa Messenger, hindi mo talaga mababasa na may mga message na
nag-message sa'yo. Yan, so, kahapon na umaga, so may nag-message kay Doc Joey, yung mother daw nila ay 3 weeks na nasa hospital. Ayan, so may cancer yung kanilang mother. So yung father ay hindi na alam kung ano yung gagawin. 'Di ba? Hindi na alam, balisa na. Yan kasi nga problemado na dahil sa sakit ng kanyang asawa. So napakinggan ang ating programa, I think nasubukan na din yung products natin dati pa. Kasi dati I think nakapunta na sila Doc dyan sa Cagayan. 'Di ba? Nagkaroon na din ng free health consultation. So, kumbaga, na-remind, 'di ba? No, kumbaga naalala ulit yung ating produkto. Hinanap po kami sa Facebook. Yan, so kaya po mas maganda i-follow natin yung Facebook account po ni Doc Joey para po every time na may mga nangyayari sa atin or kung since na gumagamit naman tayo ng ibang mga products, why not i-try natin? Kasi marami tayong mga testimony. Yun. So, nakita, yan, nag-message agad. The same time po ay nag-video call. Yan, kasi ngayon madali na lang, 'di ba? Kapag gusto, 'di ba, may paraan. Yan, gumawa sila ng paraan. Sinerge si Doc Joey at nag-video call. Yan, so parang nag-uusap na lang ng personal, 'di ba? Kasi ang video call parang nag-uusap na lang kayo sa personal. Yan, so makikita mo siya, makikita din ni Doc, 'di ba? So nag-video call. So kinumputan ni Doc Joey good for I think mga 20 days. Yan. So at agad po namin pinadala po 'yun. At hindi sila natakot, 'di ba? Agad na pinadala yung 16,750 pesos. At agad din po namin pinadala yung Amazing 4 para po makainom na din po yung pasyente. Dito po, very legitimate ang ating company. Sabi nga ni Doc Joey, kung hindi sa inyo makarating yung products, dodoblehin po niya. Pero, dapat tama yung pagpadala nyo ng numero ninyo, yung address, para po makarating talaga sa inyo. Kasi kung mali yung number, mali yung address, syempre hindi po yan makakarating sa inyo. So, dito sa atin, matagal na po tayo na nagpapadala through JNT. Yan, sa JNT po, sobrang mura lang po ng shipping. Kaya dyan sa Sorsogon, marami po sa atin na nag-o-order na ng ating mga produkto. 'Di ba? Sa Catanduanes, Camsur, Masbate, yan. So pinapadala po namin yan. Kaya yung mga taga Barangay Calpe, Sorsogon, yan. So of course kay Cap Yolanda, yan, siya po yung mga nagdala po dito ng mga pasyente last week. Yan. So ngayon po nag-order na lang po sila through GCash payment at pinapadala naman po namin through JNT. So sobrang bilis na ngayon kasi like ngayon, pinadala po namin yung produkto, kinaagahan na hapon, nakarating po agad sa kanila. Yan. So, kaya nag-order na lang po sila through GCash payment. And of course, kung may mga katanungan po sila regarding po sa pag-take ng amazing products natin or may mga follow-up question, nagme-message na lang po sila through Messenger or sa pag-contact via message or call, 'di ba? So kasi doon masusubaybayan pa din po namin kayo, 'di ba? Kasi kahit hindi kayo pumupunta sa office, safe mo naman po 'yon, 'di ba? Basta meron po tayong tinatawag na communication. Yan. Kaya nga dito napaka-importante po na meron po kayong contact number or Facebook account. Ayan, kung kayo naman po ay gumaling na. Yan. So, may mga client kayo, syempre, hindi po yan mawawala na meron kayong kapamilya, kamag-anak, or magulang, or kapatid, na mayroon din pong mga problema sa kalusugan. Pwede nyo po yan na itawag kay Doc Joey. Doc, kamusta po? Ayan, ganyan. Magme-message muna kayo, magko-call. Tapos, kung pwedeng magpa-konsulta, di ba? Yun, nakakausapin. Bibigyan ng tamang dosage. And of course, pwede na po ninyong ipadala yung payment and ipapadala po namin agad yung produkto. Okay? So, nakukuha po ba natin yan? Ngayon po ay wala na pong imposible. Magiging posible lang po yan kung negative yung nasa isip natin. Yan, katulad ngayon, marami tayong opportunity na pwede nyo pong pagkakitaan. So,
Ang kailangan muna ay gumaling kayo sa inyong karamdaman. Katulad kanina ni Ma'am Marivic Bubilis, di ba? Si Ma'am Marivic Bubilis, madami na din po siyang na-refer dito sa atin. Maraming incentives na din po siyang nakuha. Yan, di ba? Kasi siya, yan, nag-attend ng ating mga seminars, laging nasa office natin. So, kumbaga, naintindihan niya, nalaman niya yung mga benefits ng products natin. Yan, kaya kung nasa labas siya, may mga nakikita siyang mga galing sa hospital, may sakit, kinakausap niya ito at nire-refer niya dito sa atin. Ayan, so yung iba sinasamahan niya dito. Ngayon, may pasyente po siya, si Ma'am Ninita from Malinao. Si Ma'am Ninita po ay almost 29 years. Biruin niyo po, 29 years na yung sakit niya na mataas yung uric acid at the same time po, may diabetes. So, yung paa niya or yung legs niya, halos po nauubos na yung laman. Diba? Natitira na lang po, halos yung buto na lang. Yung laman, halos po nawala na. Yan. So, based nga sa doktor niya, ay kailangan na daw pong putulin. Diba? So, puputulin na. So, di ba, hindi na masaya yung buhay niya kasi nga may kulang na. Pero inyo, nilabas kayo ng magulang ninyong buong-buo. Nung tumanda kayo, nagka-edad kayo, naputulan kayo or naoperahan kayo. Di ba, ang saklap? Di ba? So, ganun. Kaya ayaw niya magpaputol. So, nirecommend siya ni Ma'am Marivic Bubilis. Yan, hanggang ngayon, nagbabayad din po through GCash payment. Pinipick up na lang dito ni Ma'am Marivic at binibigyan na lang po siya ng pamasahe. At the same time, binibigyan po namin siya din ng incentives. Kaya napakaganda, di ba? Nakakatulong ka na sa kapwa mo at the same time po ay kumikita ka pa, di ba? So, hindi naman po yan, syempre, mag-a-avail ng mag-a-avail kung hindi magaling yung produkto ni Doc Joey Bitin. At isa na din po dyan na nagpapatunay si Doc Joey at the age of going 72, di ba? So, malakas, maraming nagagawa, maraming negosyo na minamanage, at the same time po ay nakakatulong siya, especially dito sa Albay, without support ng government. Yan, sariling bulsa. Di ba? So, last year, kung natatandaan ninyo, almost 500 plus na mga senior citizen, PWDs, yung binigyan po niya ng mga food packs. So, yan. So, ngayon, papalapit naman po ang kanyang selebrasyon, yung kanyang birthday, ay dalangin natin, ipagdasal natin na marami pa yung dumating na blessings kay Doc Joey para po this coming birthday niya ay marami pa siyang matulungan din ng mga taong nangangailangan din po, diba? And of course, pagdasal natin na yung buhay ni Doc Joey ay mas humaba pa at the same time maging healthy kasi bihira yung ganyan tao na tumutulong especially po sa ating mga kababayan dito sa Albay. Yan po. So, nakukuha ba natin yan? Yan. So, may mga katanong po about sa kalusugan. Don't hesitate na mag-message po kayo. Ayan. So, tomorrow may nagpasked from UWAS. Ayan. Yung talikap. Ayan. Yung dito sa may mata niya, halos daw po ay nasisingkit na. Ayan. Halos po ay hindi na nabubuka. Ayan. So, almost ilang taon na pong dinaranas din po ni nanay. So, hopefully, di ba, na pumunta na siya sa office natin kasi matagal na din siya nagme-message pero hindi siya pumupunta. Ayan. So, at of course, mag-attend na din kayo ng seminar natin tomorrow kasi dito, malalaman nyo po kung ano yung mga iniinom po ninyo. Ayan. So, ang tanong, yung mga nakasanayan nyo ba inumin? Ini-explain ba sa inyo? Di ba? Hindi. Dito, once na nag-take kayo, ayan, like kung nagpa-consulta kayo dito sa amin, may problema kayo sa puso, may problema kayo sa kidney, di ba? Ini-explain natin kung ano po yung mga iinumin po ninyo or ano yung mga benefits doon sa mga iniinom po ninyo. Kaya nga, napakaganda po na mag-attend tayo tomorrow ng seminar. Bakit? Kasi nga, doon po malalaman po ninyo yung mga benefits ng products natin and paano yung pag-take ng ating mga produkto. So, usually naman, di ba, ini-explain natin yan, sa pag-take ng ating Amazing 4 products ay mas mainam po siyang walang laman yung tiyan ninyo.
Yan, so, kasi yung iba nagtatanong, bakit nga Miss Len, mas maganda siyang inumin na walang laman yung tiyan namin? Kasi nga, di ba, mas maganda po, or mas maganda yung absorbance ng capsule na walang laman yung tiyan natin para po makuha natin yung mga nutrients na meron po sa mga gulay at prutas. Yan, mga vitamina na meron po sa mga gulay at prutas. So, makuha natin siya. Yan, so, kaya nga, mas the best siyang inumin na walang laman ang inyong tiyan. Diba? So, 30 minutes before meal. Or, kapag nakalimutan naman po natin, 1 hour after meal. Kaya nga, mas the best siyang inumin na empty. Yan, so, 30 minutes before para tuloy-tuloy na. Ayan. So, ayun. So, may mga katanungan pa. Free health consultation po dito kay Doc Joey. So, tomorrow, Saturday. Yan. So, Saturday na bukas. Ang bilis ng panahon. Yan. Kaya po, wag na po natin hintayin na lumubha ang ating mga karamdaman. Kasi kapag malubha na, yan. So, ayan, si Nanay Elsa. Be. Ayan. So, may nag-message sa atin. Be, mabakal ako sa aga bulong ni Mama 2K. Yan. Tapos ipabawas daw po yung commission niya. So, 1.8 na lang ibayad ko. Madyan ako sa aga, Elsa Real. Lubet. Yan. So, si Nanay also, yan, yung kanyang mother po, almost nangangayayat na. Grabe, depressed na din po dahil sa sakit na diabetes. Si Ma'am Aiza po, kilala ito ni Doc kasi lagi pong bumibili si Doc Joey dyan sa Suni. Yan. So, dyan po si Doc bumibili. Yan. So, nakilala niya si Ma'am Aiza. Then, si Ma'am Aiza po, na-recommend niya yung kanyang mother dito. Yan. So, si Ma'am Aiza, yung mother niya, almost po, ilang taon na may diabetes. So, nangayayat na si nanay, hindi na makatulog, sobrang stress. Yan. So, ngayon, sa pag-take ng Amazing 4, within 2 months, halos normal na. Halos mataba na si nanay. Hindi ko na nga nakikilala dito kapag pumupunta sa office. Yan, so halos hindi ko na makilala kasi tumaba na siya, nakakapagluto na, nakakapagtinda na, 'di ba? Halos bawing-bawi na niya. 'Di ba? Kasi kapag maganda yung health mo, marami kang nagagawa, wala kang iniisip, 'di ba? So kaya po sa may mga katanungan, don't hesitate na mag-message po kayo, 'di ba? So free health consultation po dito sa amin. Ayan. Okay po, Ma'am Aiza. Yan, so take note po na lang po later. Yan, so, kasi dito, katulad niyan, yung mother niya, nagpakonsulta. At the same time, di ba, anak, syempre, yan, so, may commission siya doon sa 2,000, may 10% po siya. So, mayroon po siyang 200 pesos na commission. So, ibabawas natin siya doon sa ibibili ng nanay, kaya po may kita po siya. So, ganun. Kaya, kapag kayo may mga client, like first time na client, meron po kayong makukuha doon na 15%. Sa mga repeat purchase, may makukuha naman kayo doon na 7%. Yan, kapag nasa system na po kayo, diba? Mamomonitor nyo po yan sa cellphone ninyo. Yan, so kumbaga, nakakaingit nga kasi, di ba? Yung kita mo, mamomonitor mo na yan sa cellphone mo, di ba? Nakadepende lang tayo dito sa sipag, diskarte, yan, sa true prayer also, di ba? Kasi kapag magaling ka, yan, pero kulang ka sa prayer, yan, so kulang pa din. Yan, kapag sinabay-sabay natin, yan talagang, yan, boom, galing-galing mo dyan, di ba? So, proven and tested na po natin yan last year kasi nagkaroon din po tayo ng income katulad niyan. Yan. Kapag nasa cellphone mo, marami kang pwedeng ma-recommend, pwedeng makwentuhan regarding po sa mga programa po natin. Ayan, si Ma'am Sofia Faila Bakrang. Ayan, so tomorrow mag-attend kayo ng ating seminar and also yung mga prospect natin. Yan, so may mga prospect ka ng client, ayan, so dalhin mo na tomorrow para po isahan na yung ating orientation tomorrow or pag-explain. Hindi na kayo mahihirapan mag-explain kasi kami na po yung mag-i-explain. Ayan, so meron tayo dito na presentation bukas. Ayan, iisa-isahin po natin yung mga benefits ng products, yung mga products natin,
Kasi iilan lang naman po yung products natin, pero sobrang grabe yung hatid sa buhay po natin. Ayan, so matutulungan ka through kalusugan, ayan, magandang kalusugan, at the same time po ay magiging maunlad pa ang inyong bulsa. Ayan, tataba pa ang inyong bulsa. Diba? Napakaganda nun. And also, ayan, sa may mga tanong, mag-message kayo sa amin or pwede kayo mag-comment dito sa ating mga sa comment section natin. Yan. So, huwag kayong mahiya kasi sa pagtatanong daw, maraming maitutulong po sa inyo. Kasi 'di ba, kung hindi kayo magtatanong, almost ilang taon na kayo nakikinig ng programa ni Doc Joey, pero hanggang sa pakikinig lang, katulad ni Tatay Pablo, yan, yung asawa ni Nanay Teresita Lobedorial, from Banuyo, Sorsogon. Si Tatay, lagi na po natin siyang, kumbaga lagi na nakikinig ng programa ni Doc Joey. Kaya sabi niya, gusto ko magpakonsulta kay Doc Joey. Sinabihan naman si Nanay. Sabi naman daw ni Nanay, wag na kasi mahal doon. Yan, so umabot ng ilang taon, halos lumubha lalo yung sakit ni Tatay. Ngayon, na marami pong pumunta dito sa atin from Barangay Calvin, Sorsogon, naisipan ni Tatay ulit at kinonvince si Nanay Teresita na pumunta dito sa office, na-convince si Nanay Teresita kasi nga marami ng gasto sa hospital, mas lalong lumubha yung sakit. Ngayon, almost mag-1 month pa lang na pag-take ng ating Amazing 4, malakas na agad si Tatay. Yan, yung pagtulog niya, okay na, na ngayon daw, halos kahit nauupo, na kumbaga nakakatulog na si Tatay. Kaya nga, marami po siyang nire-refer dito sa atin. Kaya nga sabi natin, di ba, subukan mo muna bago ka magduda. Subukan upang mapatunayan. Kaya nga si Nanay, di ba, halos nababawi na niya yung gastos. So, same sa kanya. Kasi si Nanay may health concern din. Halos po, laging nagpa-palpitate. Yan, may si Nanay sa puso. Di ba? Grabe yung pasalamat niya sa atin. Kasi nga, si Tatay, unti-unti nang gumagaling. Si Nanay din po ay umiinom na din po sa pamamagitan po ng incentives niya sa pag-refer po niya ng mga pasyente dito. Kasi nga, kapag gumaling ka, syempre, yung mga kakilala mo or magulang mo or mga anak mo na may sakit, syempre, dun ka na sa mas matutulungan kaysa malalaman pa lang. Kasi dito, action na po yung ginagawa natin dito. Wala nang mga mga examination, malalaman mo muna. Dito, mararamdaman mo na. Diba? Ang galing. Kasi mararamdaman mo na yung effect sa inyo ng ating Amazing 4. Kaya nga, mas maganda po maging user ka muna bago ka magbenta ng produkto. Kasi doon, may testimony ka na kapag nag-take ka ng products. Yan, mayroon din tayo dito, si Sir, na lagi nakikinig sa PBNDCGB, na mayroon pong mataas na uric acid. Sabi niya, subukan ko nga yung products ni Doc Joey. Binigyan namin 3 times a day na Amazing Trio, pero yung dala niyang budget is 1K lang. So, ginawa natin twice a day, at within 2 weeks, di ba, nag-decide si Sir, sabi niya, gusto ko, once a day. Sabi ko, Sir, hindi naman pwede. Kailangan natin dumaan sa proseso. Kasi nga, kahit magaling na kayo, kailangan po natin sundin yung advice ni Doc Joey Bitito, 'di ba? Na kailangan niyo, huwag kayong magmadali. 'Di ba? Kailangan po muna natin ma-sure talaga na okay na talaga yung inyong health concern. Kasi madali lang po 'yan kapag gusto natin. Yan, kasi nga sinubukan niyo na for almost how many years, pero nandyan pa din yung gastos ninyo, nandyan pa din yung sakit ninyo. So dito, once na nagpakonsulta po kayo kay Doc Joey, huwag naman na gusto natin within 1 day, gusto na natin magaling na tayo within 1 week, within 1 month. So syempre, dadaan pa din po tayo sa proseso. Huwag tayo magmadali. Kasi ang pagmamadali daw, in the end, ayan, hindi talaga tayo, kumbaga, nakukuha yung gusto natin. Kaya nga sa pag-aaral, bago ka mag-graduate, kailangan mo dumaan sa elementary, sa high school, sa college, bago ka makapagtrabaho ng maayos or gumanda yung buhay mo. So dito, same din, kailangan po natin dumaan sa proseso. Wala pong shortcut. Kaya kung ayaw mo magkasakit, ay kailangan mong
disiplinahin yung inyong sarili. Yan. Kasi ngayon, di ba, masarap kumain ng bawal. Pero yung kinakain mong bawal, in the end, yun ay kailangan mong pagbayaran. Di ba? Kailangan mong gumastos para manumbalik ang inyong magandang kalusugan. Okay? So, nakukuha po ba natin yan? Yan. So, kung may mga questions kayo, yan. Kung wala kayong cellphone, pwede kayong makigamit ng cellphone or pwede kayong mag-visit bukas dito. Okay? So, again, tomorrow po, 2 p.m., magkakaroon po tayo ng seminars regarding po sa ating MHC Diamond. Ayan, kukunin natin yung diamond kasi napakamahal ng diamond. $116 million. $116 million. Yan, kapag meron na tayong diamond, kahit matulog na lang tayo nakangiti, char. Diba? So, pero kailangan natin pag... Interview ko kay BPN. Ay, iyo pala. So, ayun. So, kailangan natin maging, kumbaga, magsumikap sa buhay. And, the announcement din po pala, tomorrow po, magkakaroon po ng interview si Doc Joey Bitito kay BP Hen. Ayan, tomorrow po, I think 7:45 a.m. po mag-start yung interview po niya kay BP Henry. So, abangan po natin na ang lalaking hindi tumatanda tomorrow morning. Ayan, wag po natin kakalimutan. Kaya, umaga pa lang, ay buksan na natin yung mga radyo natin. Especially yung mga talagang inaabangan po si Doc Joey. And of course, ang lalaking hindi umaga, si BP Henry, di ba? Si Doc Joey naman, ang lalaking hindi tumatanda. Ayan po. So, 7:45 a.m. po bukas. Abangan po natin and makinig tayo tomorrow. Okay? So, again, ang ating address po ay located tayo dito lamang po yan sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, hindi po kayo mawawala kasi nag-iisa lang po ang Bangko Sentral ng Pilipinas dito sa Legazpi at the same time po, meron na tayong signage. So, meron na po dyan na Doc Joey Bitito and of course, yung ating mga amazing products na dyan din po yan. And of course, kung nawawala kayo, hindi nyo mahanap, sabihin nyo lang po, nasaan yung office ng lalaking hindi tumatanda. Ayan po. So, kilala na yan, diba? So, ano pa ba? Ayan, so, sa mga nagtatanong po sa mga malalayong lugar, sa mga nakaantabay po sa ating programa, ayan, so kung kayo po ay gusto mag-message sa atin, and of course, gusto mag-order ng ating mga products, ay mag-message muna kayo para makuha po namin ang inyong information. At the same time po ay magpapadala po kayo through GCash payment kasi nga po, first, ang policy po natin dito ay payment first. Yan, bago po namin ipadala yung produkto po ninyo. 'Di ba? So, wag pong matakot kasi nga po ay ipapadala po namin yan on time sa inyo. So, kapag sa JNT lang talaga, kailangan po natin maghintay within minsan 2 days to 3 days or 5 days. It depends sa location po natin. Kaya so makiklaim nyo naman po yan, di ba? So kung ayaw natin maputol yung pag-take natin na wala tayong kasama papunta sa office at the same time medyo nahihirapan kayo sa biyahe, ay pwede na po kayong mag-order via GCash payment at papadala din po namin yan through JNT. So, ngayong panahon po ito, wala na pong imposible. Yan, so, di ba? Lahat na kapag gusto nga, sabi nga, di ba? Kapag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Yan, sabi yung iba naman. Tsaka na lang ako magpapakonsulta kay Doc Joey, hindi pa naman malubha yung sakit ko. Mas mainam po na magpakonsulta kayo na hindi pa po malubha ang inyong health concern kasi nga po, hindi pa po malaki yung babayaran po ninyo. Kumpara, kapag pinalala nyo na ang inyong health concern, syempre, mas grabe din po yung babayaran po ninyo. Mas malaki kumpara kapag nagpakonsulta po kayo ng maaga. Okay? So, nakukuha pa po natin yung advantage at disadvantage. Yan. So, dito, kapag malakas ka pa, marami kang pwedeng magawa. Yan. So,
Pwede, last, oh my God, yan po. So, ayan, so may nag-message sa atin. So, tumamaya na din natin siya also i-reply. Ayan po. So, again, sa may mga health problem, ayan, matagal naman po yan, or hanggang ngayon, hindi pa din po kayo gumagaling sa inyong mga karamdaman, ay pwede nyo pong subukan ang ating Amazing 4 product. So, proven and tested na po yan since 2008 pa, di ba? So, ngayon, 2026 na. Ayan, so almost 18 years in counting na po ang ating company. Kaya po, hindi na po nakakatakot, hindi na po nakakaduda. Bagkos, ito po ay kailangan po natin tangkilikin upang po ay mas humaba pa yung buhay natin. Kasi nga, di ba, yung mga ingredients natin sa mga products natin is all natural. Di ba? Mga produkto na talagang makakatulong sa iba't ibang uri po ng karamdaman. So, kanina galing din dito si Kuya Bryle. Yan, maagang maaga dito kanina si Kuya Bryle. Yung anak po ni Tatay Sinon from Cabraran o Villar. Yan, so si Tatay Sinon, I think, nakikinig naman siya today. Nandyan ngayon siya sa Kamalig. So, si Tatay Sinon, yan, almost po, grabe. Sabi nga ni Kuya Bryle, parang hospital na daw yung bahay nila. Kasi nga, may dalawang malaking oxygen, naka-catheter si tatay, naka-wheelchair, may prostate problem, may COPD, yan, so, at iba pang health concerns sa lungs, ayan. Ngayon, di ba, natanggal lahat. Yung oxygen, almost 4 months na pag-take ng Amazing 4. Pero 3 months pa lang, di ba, sabi nga ni Kuya Bryle, ay kung pwede daw, bawasan na yung dosage. Kaya hanggang ngayon, di ba, mini-maintain muna natin kasi hindi po madali yung sakit ni tatay. Di ba? Biruin nyo, naka-oxygen, naka-catheter, naka-wheelchair, may COPD, may lung problem, may prostate problem, halos nandun na lahat yung sakit. But sa tulong po ng ating Amazing 4, ngayon si tatay po ay malakas na, nakakapaglakad-lakad na, at the same time po ay wala nang pinoproblema. So, pinoproblema na lang ni tatay ay kailangan niya makainom ng ating Amazing products on time. Kaya po, sa may mga health concern, yan, so wag po tayong magmadali. Lahat po yan may proseso. Yan, of course, through prayer, at the same time, action, at the same time, sa pag-take ng ating Amazing products, at syempre, makikinig tayo kay Doc Joey, or mas kilala natin na ang lalaking hindi tumatanda, para po tuluyan na tayong malunasan sa ating mga health problem. Ayan, so si Tatay Jesus naman, from Santo Domingo, yung bago po natin na client. Ayan, so ilang araw pa lang po na umiinom ng ating Amazing products. Almost nag-avail din po siya ng good for 1 month, amount of 15,000 na talagang tuloy-tuloy yung pag-take po niya. Ayan, so ilang araw pa lang ay naghugas na daw ng mga pinggan. Ayan, hindi na daw po na naman napapagsabihan si tatay. At the same time, ay malakas naman daw kumain. So, kumbaga sabi nga ng anak, kung may restriction daw si tatay sa pagkain. Siyempre, kapag nagkakaedad na po, kailangan po din natin magbawas na pagkain po natin. And also, yan, may diabetic kasi I think umiinom din po siya ng para sa diabetes, sa metformin. Ayan. So ngayon, malakas na si tatay. Kaya sa lahat po na umiinom ng ating Amazing products, kung kayo po ay may mga health concern, lalong-lalo na kapag matagal na po yan, kung kayo po ay nakakaramdam na ng kagandahan, huwag po munang magtrabaho ng magtrabaho. Kasi ang trabaho po, nandyan po yan lagi. Pero ang buhay natin ay isa lamang po yan. And also, tatandaan po natin sa mga nakikinig po sa atin na ang buhay po isa lamang po yan. If ever na pinalubhan natin yan, if ever po na pinabayaan po natin yan, bandang huli po na magsisiman tayo, wala na po yan. Hindi na po yan gagana. Diba? Hindi yan katulad ng cellphone. Yan, diba? Yung cellphone, kapag nalobat, anytime pwede mo siyang i-charge. Pero yung buhay mo, kapag namatay, wala nang balikan. Ayan. So, himala na lang yung pwedeng mangyari po dyan. Pero,
Ngayon, kapag gusto mo pa talaga na humaba yung buhay mo, good evening, te. Baka bukas ko. Yan, so may nag-message sa kabila. Yan, so saan na tayo? Pag may nag-message na kakalimutan natin kung saan na tayo. Diba? So again, tomorrow po, free health consultation po kay Doc Joey, or mas kilala po natin ang lalaking hindi tumatanda. Free health consultation po. Ayan, so ang ating address, once again, sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City and front, Bangko Sentral ng Pilipinas. And of course, don't forget also na kayo po ay makinig tomorrow sa interview po ni BP Hen kay Doc Joey Bitito starting 7:45 a.m. Yan, so abangan po natin tomorrow at makinig tayo sa programa po ni Doc, especially po sa kalusugan po yun. And kung paano tayo matutulungan through financial. And yan, so ang contact number po, ayan, i-save na natin. Again, ito po yung contact number ni Doc Joey sa Smart. We have 0910-44-82598. Again, 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayan po. So, sa may mga tanong pa na hindi pa po kayo nalilinawan, tomorrow po, pumunta kayo sa office natin para po mabigyan na ng sagot ang inyong mga agam-agam sa buhay. So, tomorrow po, magkakaroon tayo ng orientation or seminar starting po 2 p.m. ng hapon. Mas mainam, 1 p.m. po, nandito na kayo para po makapag-reserve na kayo ng inyong upuan. Kasi nga, di ba, kapag huli ka na, wala ka ng upuan, kailangan mong tumayo para mapakinggan mo yung programa po namin. Pero kung gusto mo, yan, on time, mas maganda. Kasi ang business daw or ang kalusugan, kapag maaga, gusto mo malunasan ng maaga ka din pupunta. Diba? So tomorrow yan. Abangan po natin ang programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. Same time po tomorrow, 5:30 to 6:30 in the evening. And of course, tomorrow open tayo starting 8 a.m. to 6:30 in the evening. Free health consultation. Number natin. Number po, yan sa Smart, we have 0910-44-82598. Again, 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, pwede nyo din po siyang i-follow sa kanyang personal account, so FB accounts. Hanapin lamang po natin ang Joey Bibon Bitito. Again, Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Again, Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Or i-follow nyo naman po ang aming Facebook page. Nandyan po naka-upload lahat ng ating mga announcement, mga promos, and of course, yung ating mga pasyente na nai-encounter everyday. I-follow natin ang Facebook page na Doc Joey Bitito, and of course, ang PBNDCGB para updated po kayo sa mga news po natin. Okay? So maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy po na pagsubaybay ng aming programa through Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So for now, magpapaalam na muna ako for the meantime at magbabalik po ang aming programa tomorrow same time from 5:30 to 6:30 in the evening. And don't forget, tomorrow po abangan po natin si Doc Joey kay BP Hen na interview tomorrow starting 7:45 a.m. Yan, so maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. My name is Miss Lan, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, or mas kilala po natin ang lalaking hindi tumatanda. And of course, to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Princera, together my partner, Miss Angel. This has been Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. God bless, good health, and see you tomorrow.